mga tol, napiting na. Sabay tayo sa gawa nila. Tapos arc. Good morning mga idol. So may agenda pala tayo mga tol. Yung pipe kasi natin na G-Racing, papa-install na natin yan kay Boss Ardy sa may San Mateo. Yung pipe kasi natin is may buyer na tayo niyan, tropa lang din. So kasi natin mga tol yung pan 232 na napakaingay. Hindi natin sure kung maganda yung takbo. Eh syempre para lang sa iba na makakita ng kakaiba na naka-straight pipe na G-Racing pipe, no? Time check tayo mga tol, it's 12 ng tanghali, and no, so tayo nagising gawa paggabi, nagpuyat pala tayo. So tara, samahan nyo ako doon kala Boss Ardy sa may San Mateo, malapit dun sa bahay ng girlfriend ko, and nakausap mo na nga siya, so good deal na kami sa presyo na binigay na. So tara mga tol, samahan niyo ako, let's go. So yun pala mga tol, may kamalasan tayo nangyari sa ating buhay. Nawala yung wallet natin, and yung kasama is mga IDs, lalong lalo na yung driver's license. So sana mabalik, at syempre sa sobrang lutang nawalan tayo ng gamit. So sana yung nakapulot is nangangailangan. At para hindi tayo may stress mga tol, huwag na natin isipin dahil kaya naman nating abulin at sipagan para mabalik yung pera na nawala. At pasalamat tayo, hindi yung buhay yung nawala kundi pera lang. Di bali mga tol, lang tayo dito sa video mga tol, at i-enjoy nyo na lang, at sana magkaroon kayo ng idea about sa papagawa natin, and magkaroon din kayo ng idea kung saan kayo magpapagawa na malapit sa location nyo. So kung taga San Mateo, Marikina, Montalban or Batasan, pwede nyo puntahan dito mga tol para magpagawa ng straight pipe. So tara mga tol, let's go! Mga tol, dito na kala Boss Ardy. So break time, sakto yung dating natin, and yan kala Boss Ardy, bago boss. Sige, tira ng natin ng pipe. So lang na yung pipe natin. So hindi tayo sa San Mateo mga tol, malapit lang sa amin. Ayun yung location nila mga tol. So straight pipe pa din mga tol, kasi yun yung babagay talaga sa atin. Hindi tayo pwede mag elbow typing talaga pang stock, kasi sumasayad yung sa atin. Ganyan mga puro kamalasan mga tol, nabuto tayo ng ulan. Sinabayan pa, nawala pa wallet natin, yawa. Hindi, ano yan, straight pipe. Oo. Bakit natin makatulog sa disc brake. So ito, nakapoblis na lang.
Lagi lang tayo napagawa dito mga tol. Ayan yung shop nila. Ayan dyan, kita-kita nyo naman mga nagpapa-straight pipe, mga unit from mga Honda Click. Yan, so yung mga tol, puputulin na yung sa may bracket sa taas. So papalinisin na natin yung taas, iiwan natin yung baba para yun na lang yung mismong bracket nya. So para din na rin tayo mag-clamp type. So ito si Boss Arden mga tol. Yan, siya yung may-ari ng shop. Yan tol. Okay, straight pipe din na tayo yung unit ng mga tol. Added mga tol, stable natin. So ito naman yung elbow natin mga tol. Yan. No cut, bali straight 32 siya. So makapal yung ginamit na elbow mga tol. Hindi ko sure kung baka kung 304 to. So tanong na lang din natin kay Boss Sabi kung anong sukat na itong elbow, yung kapal. So ang nagastos natin dito mga tol is 1,850 gawa nga sa elbow and sa Y bracket para dito mga tol. Yung pagkakabilan nito. So hindi ko natanong kung magkano yung additional kapag naka-clamp type. Hindi ba kasi presyo pag naka-clamp type. So yan mga tol, lapiting na yung elbow. Ang next ni Kuis is yung Y bracket sa baba naman. Another kamalasan na naman mga tol. Nalagay natin sa slow mo yung last video natin doon sa muffler shop nila Boss RD. Aray ko! So yung mga tol, ito yung Calamario ngayon. So napakamalas natin. Naka-slow mo yung video natin kanina. Hindi natin nakuha na maayos yung paggawa doon sa shop. Siguro edit na lang natin yun. And syempre mga tol, satisfied tayo sa gawa nila Boss RD. Nakita-kita nyo naman mga tol, hindi ko na pina-high mount katulad nung sa last time natin. So sinakto natin yung tapat ng pipe sa likod. Yung mga kasi may mga motor sa likod in case man hindi sila mapapadrip sa atin na nakatutok sa mukha nila. So rate natin itong mga tol, siguro kulang pa sa remap. Kasi in-straight na to natin na tip 32 yung elbow natin. So mas malaki na lang ng konti itong yung tip kumpara dito. So yun mga tol, nagastos natin sa pa-straight elbow natin dito sa G-Racing pipe is 1,850 mga tol. Yung elbow na 32 straight and yung Y bracket na nilagay sa atin. So hindi ko na siya pinaka-clamp type, gawa nga nung may bracket na CG Racing pipe. And sa gusto naman mag-clamp type mga tol, ang offer nila is 500 plus or less lang. Basta mag-chat kayo sa FB page nila bossing na RD Muffler Shop. So located siya sa San Mateo Rizal mga tol, sa may General Luna. Paglagpas lang ng tulay dun sa may hospital mga tol. At ito yung sound check niya mga tol. So hanggang dito na lang yung video mga tol. Salamat sa panonood nyo dahil tinapos itong video. At sana nabigyan ko kayo ng idea about sa pagpapa-straight pipe natin. And hindi pala natin agad na patay na paggawa nung may kulang pa sa mga pyesa natin. And thank you so much sa mga tropa natin, si Al and si Mario, dahil pinuntahan tayo doon sa muffler shop. At hanggang dito na lang mga tol. Salamat sa panonood. So mag-iingat din kayo palagi at magkaroon ng maraming pasensya. So yun lang mga tol, ride safe. Ilang beses ko nga sabihin sa inyo na huwag kayo dyan dumaan!